Hello everyone. So ngayon po, magluluto po ako ng Japanese curry rice and ipapakita ko po sa inyo paano siya lutuin. Yung lutong bahay po. So, ito po yung mga kakailanganin natin in case na gustuhin niyo rin siyang lutuin. So kailangan natin ng sausage. Pwede ring wala. Beef, curry bar, buyon, onion paste, onion, carrot and potatoes. So, pwede rin walang buyon at saka onion paste. Pampadagdag lang po yan ng lasa. So, ako po gumagamit talaga ako niyan. So, ang main ingredient is ito po, itong curry bar. Pag wala nito, hindi po successful ang ating curry rice. Okay na po. So, let's start. Okay po, so since medyo mainit na yung kawali, lalagyan ko na siya ng olive oil. Pwede rin po kayong gumamit ng any oil na gusto nyo. So, konti lang. And then, uunahin po natin gisahin yung onion. Alam niyo po dati, hindi ko po gusto ang curry rice, na Japanese curry rice. Yung first time ko po siya natikman is with pork cutlets sa restaurant, sa isang restaurant. Hindi ko po nagustuhan yung lasa. Pero, nung time na matikman ko yung luto ng biyanan ko na curry rice, dun ko siya nagustuhan. Actually po, mas masarap siya kung yung maanghang, spicy na curry ang gagamitin. Kaso lang, syempre may mga bata, so mas advisable yung hindi maanghang kasi ayaw nila ng maanghang. So, bigisahin natin tong onion hanggang sa parang mag-transparent na siya kasi doon lumalabas yung tamis ng onion. Isang buong onion po ito, yung white onion ang ginamit ko. Mas maraming onion, mas malasa siya. So ayan po, yung onion natin, manipis na siya, medyo nagbabrownish na rin siya. So pag ganito na pa itsura niya, saka natin ilalagay yung beef. Yung beef naman po natin maninipis to, so mabilis lang siyang maluto. Ayan, ari lang natin siya. Sobrang sinipis ng beef. Medyo nagdikit-dikit na siya. Tapos, pwede na rin po natin ilagay yung sausage.
Yan ba, nag-brownish na po yung ating karne. Tapos natin ilagay yung potato at saka yung carrot. Kapin natin siya lagyan ng water. Lagyan natin ng tubig. So, una po ang tubig, pantay lang po siya sa dami ng mga ingredients. So, huwag po masyadong marami. Ayan, ganyan lang po. And then, saka po natin ilalagay itong buyon. Yung sinasabi ko. Kasi, ilalagan na natin yung beef at saka yung kasama yung carrots at saka yung patatas. Ang buyon po na to is paste siya. Hindi siya katulad sa atin na katulad ng mga beef nor na buo, ito po paste. Ayan po. And then pakuluan po natin. Yung iba po, naglalagay po sila ng paminta, asin at paminta. Kung gusto niyo po, pwede rin po kayo maglagay. Pero ako po, hindi ko po nilalagyan. Kasi yung buyon, may lasa na, may pampalasa na po siya. So, ayan po, ipapakuluan lang po muna natin. And then, kailangan po bantayan din po natin ha, pag yung lumalabas, nagbabubbles na siya. Kailangan tanggalin natin yung bubbles kasi yun yung parang taba ng karne at saka ng sausage. Yun. Kailangan ko siyang tanggalin. Okay guys, so habang hinihintay natin na lumambot yung patatas at saka yung carrots, so nagpresenta po siya na magprito ng talo. Ayan po. So, naglagay na po siya ng sesame oil. So, hinaan po muna natin yung ako ang natatakot eh. Chika ko isin. Ayan. Ayan po, kumukulo na yung ating curry rice. Ayan na rin yung talong. Niprito na ni Yo-chan. Excited. Ito po ang lagi kong katulong sa pagluluto. So, sana hanggang paglaki niya, gusto niya pa rin magluto. So, ngayon pa ilalagay na po natin yung curry. So, bago ko po siya nilalagay, binibreak ko muna siya into pieces ng ganito. Kasi cubes po siya sa loob para mas madali siya ilagay. Ginawa mo sa camera.
Ganito po yung itsura niya. Okay? So, tutunawin po natin yung curry. So, ito po, maglalagay po ako ng konting fresh milk. Ganyan lang po. Actually, pampalapot lang naman po talaga yung fresh milk. So, kung malapot na talaga siya, pwede nyo rin siya hindi lagyan. At saka, ito pong honey. Konti lang po. Ay, ang pangit ng tulog. Yan lang po. So, okay na siya. Malapot na rin naman siya. Parang gusto ko siyang dagdagan ng water. Yan, haluin lang po natin. And then, lalagyan ko po siya ng konting water kasi masyado siyang malapot. So, isang kulo na lang po ito, pwede na po nating ihain. Ayan po, hinihintay po natin na maluto yung curry rice. Konti na lang po. So, make sure na hinaan po natin yung apoy or yung stove para hindi po siya masunog. So, ayan po. Hintayin na lang natin. And then, pwede na natin i-serve. Thank you! Stop na! So, ganito po yung paglagay ko ng curry. Una, nilalagay ko muna yung talong sa ibabaw ng kanin. Depende po yan sa inyo kung ilan yung ilalagay nyo dyan. And then, lalagyan ko po siya ng cheese sa ibabaw. Yung melted. Ito na po siya. So, yung cheese natin at saka yung eggplant nasa ilalim. So, matutunaw na lang po yung cheese. Pwede na pong kainin. Thank you!